Sana po ay umi-start yung aking car. Ayan. Dahil halos 2 araw na hindi ko pala napaandar ito, na yung temperatura ay mahigit minus 25, feels like almost minus 40 guys. Ayan. So sana mapaandar ko. I-start ko lang yung aking car. Grabe lamig guys. Grabe lamig. Ayan. Ayan. Okay. Munti kang di umandar. Hingal na hingal yung aking car. Buti na lang talaga umandar siya. Grabe. Munti kang hindi umandar. Akong papasok guys. Yan, sobrang lamig. Minus 31 guys. Tapos feels like minus 41 42. Ayan, yan po yung lamig ngayon. Buti na lang umandar talaga sa aking sasakyan guys. Ayan. Lamig. Ayan, drive muna ako guys. Na lang talaga umandar itong aking car. Akala ko hindi siya aandar. Magtapos lang ako guys ng fuel ko. Sigurado. Tumatagas yung niya. Tumatagas. Ayan. Yung lamig guys Minus kasi? Minus 31 tapos feels like minus 41. Grabe Buti na lang talaga umandar itong aking sasakyan. Dahil kung hindi, mag-jumper pa ako. Magbubos nitong aking car. Ibubos ko pa ito. Grabe. Yan, nagdagdag na ako ng aking fuel. Grabing lamig. Yan. Grabe lamig guys. Grabe lamig talaga. Yung resibo. Grabe lamig. Alright. Ayan, drive na naman tayo. Grabe talaga